Ayan, good morning po sa lahat. Ito naman po si Miss Vinting. Good morning po. Early in the morning po ay busy po ako kasi dito po sa amin pag mangubayad ka ng kuryente, dapat po ay maaga. Nagpalista na po ako ng alas 6, nakalista na ako. So, kailangan 7 nandun ka na makaupo dahil pila-pila po katatapos ko lang po magbayad ng kuryente sa tubig. So, hindi ko na problema yung tubig sa kuryente namin, nabayaran ko na po. So, ngayon po ay may gagawin po ako sa bahay. So, iwan ko muna yung cellphone ko pero babalik din po ako kasi mag-update ako dito sa tindahan. Ayan guys, kasi namimiss ko rin maupo ako dito sa aking tindahan. Ayan guys, oh, mga bago po yan. Ayan, mga bago po ito. Bago po ito, oh. Bago yan. Bago po ito. Ayan po, bago. Ayan. Saka itong lahat po ng chichirya na ito, yan. Bago po. Ito mga bago na naman dahil ubos na yung mga ganito po. Ayan. Ito mga bago po. Mga bago po ito. Bago po ito. At saka mga ito, bago po yan. Ayan, bumili na naman po ako ng rock salt dahil ubos na. Ito yung bitchin, hindi ko pabilogsan dahil mayroon pa doon, oh. Ito guys, ito, lahat to mga bago yan. Ito mga bago po ito, ayan. Ito binili ko lang para sa just in case na magkailangan. Just in case, pero dito sa po. Ito po yung bago rin. Ito mga sardinas. Ito kasi may naghanap ng ito. Ayan. Yung mantika, ilalagay ko pa sa bote. Nandun na. At saka ito po bago. Bago po itong toothpaste. Yan. Bago po itong silka na ito. Bago po itong safeguard na ito. Bago po itong shampoo na ito. Saka ito. Saka ito. Surf, saka yung yellow na surf. Yan, mga bago po yan. Mga bago po ito. Bago po ito. Ayan. Ano pang bago? Yun po, oh. Yung mga Clorox na sa mga bago po yun, yung 4 na yun. Saka itong mga sabon na pink, saka itong puti rin pero blue ang label niya. May blue siya. Ayan, mga bago po ito. Ang dati lang ito, itong tatlong green, yan po. So yung mga ko pala nandito, nilagay ko na. Ang asukal ko po ay ito, dinagdagan ko na dahil mabili ko ang asukal. Ayan, bumili rin ako ng Tupperware para madagdagan po yung ayan, nilagay ko na lang yung chichirya at saka yung soft drinks nandun po sa saka yung yun, yung sting nandun po sa rep, mga soft drinks. Bibili ko lang kahapon, kami ng apo ko. Ito po guys, mga bago. Nilagay ko dito sa Tupperware para hindi ko langgamin. Tignan nyo guys, bago, lumi. Ito, bulalo. Ayan. So itong mga mga humi na na noodles, bago rin po yan guys kasi naubos na yung po. Nilagay ko lang sa Tupperware para hindi po langgamin. Kasi na-experience ko lang langgamin yung nung nandun ako sa kapatid ko, kaya nilalagay namin sa paggabi, nilagay namin sa organizer naman. Mga bago po ito lahat. Mga pansit canton, ayan. Green po, chili mansi sa kalamansi po. Mga bago po ito, ako kahapon. Kaya pagod na pagod po ako. Saka ito po, ayan. May isang pang asukal dito kasi puno na yun. Saka mga orange sa red lang ito. Yung aso nila tatay, nag-ano siya.
Dito ko rin nilagay yung ibang homie, yung noodles. Ayan. Mga bago po ito, na bumili ako ng noodles na homie na chicken saka beef. Iba lang yung yung Lucky Mina Batchoy sa kalumi. Ayan. So ako'y aalis muna. Punta muna ako sa bahay kasi baka lang ako magsasaing. Pero kukunin ko rin yung cellphone ko mamaya. Kung Kasi gusto kong maglaba guys. Inayos ko lang po kasi yung yung dati itong ito. Guys, saka ito, nandito sa likod ko. Maganda pala pag dito kasi marami kang ilalagay guys, oh. Di ba? Kasi bukas pupunta ako sabi ng apo ko Christmas party nila, so kailangan kong pumunta, kaya gusto ko rin tingnan nyo, puti ng buhok ko nung pumunta nga akong nakipagdalo sa kasal ni pastor, wala talaga akong time dahil tumulong ako ng Biyernes, maghapon ako hanggang gabi doon. Diyan kasi sinapastor sa kapilya na namin naglalagi. So nagkatay po sila ng baboy, saka tumulong na rin po ako. Shout out sa inyo, thank you po. Tapos Sabado yun ang kasal niya. Nung dumating kami, pumunta naman ako dyan. Kaya nung nung Sunday yun, naglaba ako ng dami kasi hindi rin ng anak ko dahil nga nagtitinda siya ng barbecue. Kaya hindi niya kaya talaga, kaya nagluto ako. Ganon. Ngayon ay pupunta ako sa bahay. Kasi titignan ko kasi ngayon din ng Christmas party rin ng apo ko, magsasayaw sila. Hindi ko man lang makita dahil walang tao dito sa bahay. Kasi kararating ko lang magbayad ng tubig sa kailaw. Kasi pila-pila po. And then, hindi ko alam kung nalinis na yung manok. Itinulak ko na lang kasi bumili ako ng sayote. So, iwan ko muna itong cellphone ko guys. Mamaya babalik na lang po ako. Ayan. Pasensya na po kayo dahil yung aso namin. Aso ni na tatay. Saka kagabi kasi dinala ko yung apo ko, saka yung pamangkin ko, pumunta sila sa plaza, naglaro, tapos kumain sila. So, paki-likes na lang po at share tong video ko. Thank you po. Ayan. Yung picture ko itong yung sa parang profile ko ngayon ay ito sa kasal ni pastor, kasama ko yung si mother. Shout out BG Brazos, thank you for coming. Thank you so much. Please like and share my live. Thank you so much. We are the Team Ruel Lipat. It's about charity. Our team leader is in North Carolina, and he's a good leader. So please support his YouTube channel, Ruel Lipat. Thank you so much. Ayan. Palitin ko muna yun. Kaya may CCTV ako, iniiwan ko kasi naka-live ako kaya makikita.
Yan po yung bayad ng pagbintahan ko. Ayan. 56. Kasi maganda itong organizer ko kasi pag 5, 5. Pag 10, 10. Ayan. Pag 10, may 20 rin. 10. Ayan. Ayan. Change. Wait. Ayan po. Kasi wala ako, inilista nila, kinuha nila, nag-iwan sila ng 100 pesos. Ayan. So, itong sukli, doon ko na lang ilagay. Sa loob ako, titignan ko kung naano na yung manok.
Ryan. Ryan. Alam. Supot. Supot ka. Shout out, shout out, shout out. Pero wala ko naglalakad ng barbecue. Ah, naglakad na naman ng Joy Kwada. Yan na gala, mapantayan. Ah? Nagaladyak mapantayan. Mana ta? Oh, malapit ko kinyam. Pinse. Pinsi ba ito? Pinse na. Ipam to dyan mo ah. Tama ba? Kailan tayo? Siguro. Sabi ko na, pumprinda. Ha? Ata pumprinda. Dati tiyanin ko doon na. Ano na ito ba? Good morning. Kailangan niya. Pag siya naman ako ba, may talis ko. Pilit ko ang ilan.
babalik ako. Ito siguro, kati ground na ito eh.
Ayan po guys, o mga mantika. Ayan, marami po akong basyo ng mga ano, bote hiningi ko po. Ayan. Kasi nagluluto ako ngayon, kukunin ko yung upuan ko dito, kukunin ko yung sayote. Yan guys, merienda time. Kunin ko yung upuan ko. Ayan, andito na ako.
Ito po sayote. Para sa tinola. Ito po mahilig ako sa nagaraya. Saka sa ganun. Ito. Hello? Ah. Dapan G Plaza pa ya. 1. Diyan mo. Diyan mo an. Ako ka pa na anti di laod pa ilang guna naman. O sige. Bye bye. Thank you so much, Rimari Vlogs. Thank you sa support. Thank you, sister.
talaga. Isang ako ang dati yan. Bakit natin? Ayan guys. Hindi pa kasi luto yung kanin namin, sabi ng pinag-iwanan ko, luto na, hindi pa. So, merienda po tayo habang tayo ay maghihiwa ng maganda na yung maluwang na yung upuan ko dito sa ko. Una lang magluluto ng ulam. Guys, ulam namin yan, tinola. Ay, itong sayote. Kasi laging papaya na lang yung namin, yung bunga ng papaya. Ito binili ko kahapon nung nag-supermarket ako. Para sa akin. Yan po. Merry Christmas in advance. Mamaya na lang ako maglaba guys. Magluto muna ako. Kasi bukas wala akong time. Punta ako sa school. Biyernes, busy na naman. Sabado, busy na naman. Linggo, lalong busy. Christmas party namin sa church.
dami pang saging na hinog. Araw-araw na lang akong nagtuturo, naglalaga. Ngayon, hindi ko naasikaso kahapon. Ayun, sobrang ano na, ang maganda sana doon maruya. So, merienda po tayo. Mm. Hmm? Inyawas ka na pangay? 1:30 nila. Ay! Yan, isa na lang para titignan ko na yung kanin kong luto na. Yung bantay ko kasi, sabi niya luto na. Tinignan ko, hindi pa. Nahiwa ko na rin yung manok. Ayan. So, merienda ulit tayo. Ayan. May favorite ito. Kahit na nasa abroad ako, ito ang binibili ko. Kahit na mahal, binibili ko. Kaboy bawang. May nagtatrabaho po dyan sa may poste kasi yung street light po ano bang gustong sabihin, kapapalit lang po ng ilaw, dumilim ulit. So sabi ng electrician sa barangay, yung linya dyan ng may problema, hindi yung bombilya, kaya iayos niya. Tapos pinaayos ko rin yung konduktor ni tatay kasi nahuhulog na yung lata, naalis yung screw. Nag-request ako doon sa panel ko. Ayun, action agad. So, thank you. At yung request ko. Tapos yung nidilim naman ng tatay ko, wrong pala. Matagal na pala yun. Matagal na palang wrong yun. Hindi naman nila inaayos, so ako ang nagpaayos. Action naman, naayos agad. Ito guys, itong kumo na ito nilagay ko sa harap kasi yung araw. Nilalagyan ko yan ng ipit.
Umalis na yung electrician, oh, iniwan niya yung hagdan dyan, oh. Ganun sana guys, oh. Yung e-bike, oh. Maganda yan sana. Kasi ako pag nagsasakada ako, bumibili ako ng paninda ko, suwayang. Maglalakad ako. O kaya, nagsatricycle, mahal ang pamasahe. Maganda yan kasi tatlo ang gulong. Pag soft drinks, pwede sa likod. Oh. Nagraya is my favorite. Cracker nut. Hindi sila sumasagot. Yung tinatawagan ko. Bahala sila.
May biscuit. Ako nakaluto ng ano. Pwede po makaingat at Wala naman kung ano ba. Ito, pasensya ka na ah. maraming salamat po. Okay. Ingat ka sa daan. May humingi ng tulong guys. Nagkabibigyan ko ng asan na yun? Ibigay ko po ito sa ano, sa humihingi ng tulong. Pilay po siya. Lagpas sa ayudan. Awalin niya. Nagito dati istaban. Kulang dapat. Narimanda. Ay, ikaw na stop sa ubag na latoy. Bingbingayan dari kiti bicycle. Kaya tayo sa lusikot. Dingi sangot ti balay ko na naman. Pagkain ka ng malun. Nagito ka. Nilibigay ko na awan na kada gaya mo eskulaan. Ayan guys, bibigyan ko muna ng merienda rin yung ano yung nagtatrabaho diyan. Ito guys. Ayan. Nabigyan ko na yung ano yung humihingi ng tulong, binigyan ko ng pera, saka binigyan ko ng 3 biscuit yung ano strawberry. Ngayon may ano na ng kawang-gawa natin, may nagtatrabaho diyan, kawawa naman, so bibigyan ko lang ng soft drinks free. Ayan, kahit na sa konting tulong makapagtulong din tayo. Ayan ang ginagawa ng mga ano sa akin. Ayan, bibigyan na po natin.
ilagay ko. Eh? Ikaw, di ba lang? Wah, yun yung reklamo mo dati na Pagka yun. dagang kanulig, tarasigod. May reklamo ka, nagmut ka eh. Sa panipanil ko. May day na ayos ata, siyempre nung nagkakit ba ba, dinalagan. May day na ayos mga dagos na yung action mga dagos sa pagkulang bagat ko. Nagkaturin yun na din ang sana. Ha? Nagkaturin yun na din ang sana. Wan, kakulang ko na nagkagiba pa, dinalagan. Pangun baga. Sa nilaksyon ng mga dagos.
Babalik din ako. Ayan. Shout out sa Team Ruel Lipat, lalo na kay Sir Ruel Lipat at Ma'am Luz at kay Ma'am Kate.
tinigisibel, jaya ko na. Batang eskwelahan. Ano ba?
Oh, sige. Babakot-sakot. Samong Carmina ah. Ang mata ko eh. Carmela, isuka mo lang dato yun, namumagayam.
Ayan. Paalam mo na ano, ihigit nakabox mo. Isulat kanto na sa kanto. Kasi mo kay, magkapa kami. Wina, nabubakat ng amin na. Katuwaan lang tadi ay. Katawa tanong pa. Pure no kanya mga banda. Apa yung nagkuha man ng nilagi? Dito beng. Ay, pas kayo. Ang pangalpas mo ni Kwa Darden. Ito iso nga magulang ni Janda kay tagsala, iso bultada ka no. Apa kita di kayo? Ay na ni sik din bagay do sik tagsala ko na ka. Kay tag multa ay na. Supaya niya, Uy.
Tapos tayo di high school kami na manang damael. Naiba na kami man. Pang kami man na tao. Babdo. Wala.
Mama, gusto ba suklet? O suklet? O suklet, suklet? Dulce, punto.
Dapat sa ikwa, yung malaki mo, nilinlim mo nga kwan. Inquadam, ito sango da pa yun. Hello, hello. Nahulog na yung ano ko. Pwede na kayo payong yaw. Pwede na ito. Sige pa yung kumata na nakadwa. May sakit tayo. Tadaliling ka. Nakanda. Nagpagkini ko Ardel. Ante? Naalalahan yung puso niyo. Ante? Ante?
Siguro naging bawal maging pandi.
Naglabakon ta, kasama ng bigat, nasarunong, gana Domingo. At ti, kuha ng bigat, para ka ni Maymay, di eskulaan. Tapos,